another episode of Pep Talk Election Watch Edition. Makakasama natin ngayon ang former governor and senatorial aspirant, Mark Lapi! Hello! Good day po sa lahat ng mga Pep followers natin at sa lahat po na nanonood. Ayun, sir, nalaman po namin na bata pa lang po pala kayo, sumasali na kayo sa Sangguni ang Kabataan. Yes. Actually, I started at the age of 16, Sangguni ang Kabataan, way back in 1996. And then in 2002 also, naging after my term as Sangguni ang Kabataan, naging barangay captain din tayo for 2002 at the age of 22 years old. And then naging governor tayo at the age of 25. In 2004. So, yun yung history natin. Then, until in 2008, I was appointed sa Philippine Tourism Authority noong time na yun. Then, in year 2010, I was appointed by President Pinoy in Chiesa. Ay, same din po to as PTA, before. Kasi it was replaced by Chiesa in 2009. Right. So talagang pangarap niyo po ba talaga na sumabak sa politika? Kasi ang bata niyo po nag-iwala. Yes, kasi nakita ko yung dad ko noong time na yun. So it was during that time na naging gobernador ng lalawigan ng Pampanga yung father ko. And during those times din, doon kami nakalubog sa Lahar, di ba? During mga Pinatubo time. So we were rehabilitating our province, tinutulungan namin yung aming mga kababayan, rinerelocate namin. So parang doon ako na-engganyo na talagang tumulong din, mag-servisyo sa publiko. So to become a leader para yung mga tao na meron silang guidance or may leader na pwede silang tingnan. Kasi nung panahon na yun, it was very dark. Medyo nakakalukot sa amin, depression mga tao namin. Dahil gusto nila kami maging catch basin ng time na yun. So, kawawa naman. Sir, hindi na kayo bago sa politika, sa public service, tapos nakapaglingkod na kayo sa inyong mga kababayan. Mm-hmm. Ngayon, mas mataas na level na for senator. Bakit po senator? Kasi I think yung for 6 years I've been into tourism, di ba? So we were able to increase the numbers pagdating sa tourism. We started at 1.8 million international tourists and 30 million plus domestic tourists way back in 2010. So after that, nung last year, we were able to establish at least 5 million, more than 5 million international tourists plus almost 50, mahigit na 50 million domestic tourism, domestic tourists. Actually, so ang laki ng increase na nagawa namin because of proper kumbaga yung promotion natin under the admin po. Under the administration of President Pinoy. Thus, we were able to contribute at least 1.6 trillion pesos wow. to sa kaban ng bayan, to our national treasury, and this money was able to help yung mga pagpapagawa ng mga different programs, kalsada, poor peace, BUB, PhilHealth, yung mga ganyan. So, doon ako naniwala doon sa potential ng tourism. Plus, sa ibang bansa, wala naman tayong number one na binibenta, di ba? We're trying to sell our country through tourism. So, if we're going to strengthen, kasi actually hindi pinapansin ngayon yung tourism I don't know why, pero number four siya sa main contributor sa ating ekonomiya. Of course, we have one, we have OFW, we have the BPOs, then third, we have the electronic sector, then we have tourism. So, yung trabaho, kabuhayan is nandun para sa ating mga kababayan. So, kung bibigyan natin na mas malawak at matatag na batas na magbibigay ng insentibo dun sa mga gustong mamuhulan when it comes to tourism, foreign or local, it will generate jobs, it will create livelihood for our people, and syempre kung meron yun, may trabaho, may kabuhayan, gaganda ang ekonomiya, gaganda ang estado ng buhay. Sir, may question na po ako doon. Ano po yung specific na projects na napagkunan nung
na nag-generate ng trillion peso funds. Yung paparating na tourism dito, iba-iba. Aside from that, yung tourism receipt, nagkakamyon sa pagbabayad ng mga turista. Nag-i-spend sila dito ng magkano, at least $100 to $200 a day. Depende sa hotel na kung saan sila or kung saan lugar sila pumunta. And then, aside from those, yun din kumikita dun sa negosyo. Yung mga pagbebenta ng mga iba't ibang anong tawag dito, souvenir items. So, marami siya. It's not only for yung pagpunta mo, pagbili mo ng ticket, pagtira mo, no. Marami siyang composition on how we get the amount na magkano sila in-spend dito. So, yun ang tinitingnan namin. Bakit mo kaya sa palagay nyo, nagkaroon ng confidence si Presidente Noynoy na ilagay yun dun sa pwesto? Ano po ba yung nakita niya? I think siguro yung dedication namin sa tourism at saka yung talagang pagmamahal namin sa sektor ng turismo is talagang nandun. Itinutulak talaga namin and talagang alam naman natin, I'm not also denying that we have a lot of issues also, di ba? We have faced these issues from the worst airport, being the problem with the Luneta hostage taking, di ba? Being blacklisted by other countries, we have some bomber siege, diba? So we've encountered yung Lindol nandyan, Yolanda has been also a factor, but hindi naman kami huminto eh. Minsan nga tinatawanan na lang namin, but we make sure na itong mga issues na to are being addressed. Ang let's say yung problema when it comes to the worst airport, ang sinasabi namin with DOTC, please we have to renovate and please consider that we have to decongest the airport. Kasi right now, hindi natin mapa-expand, hindi tayo makapag-generate ng more tourists simply because hindi kasya yung flights na papasok sa ating bansa. Hindi na kayang i-accommodate ng NAIA yung mga kung meron pang additional airlines na gustong magbukas dito sa ating bansa. So I think we really have to consider by looking outside of Metro Manila and the number one feasible airport para doon is Clark International Airport. Pasok, no? Sir, kasi si Senator Lito Lapid, isa siya sa mga kinoconsider na, I think, in 2011, he was cited as one of the most prolific senators. Yes. Paano po yung pressure nun? Kayo po ba, ano po yung mga sa tingin nyo ma-offer ngayon na kayo naman yung tatakbo as malaking senator? Malaking sapatos po ba yung... Yes. Oo, napakalaki. And of course, aside from yung kanyang accomplishments, I also have to answer yung kanyang mga critics. May mga criticism din sa kanya. As they're telling me nga na kumbaga my dad, Senator Lapid is included on the silent majority, di ba? So I mean kasi ang problema ng tatay ko is a high school graduate, hindi nakapagtapos ang pag-aaral, he doesn't know how to speak English. So dahil yun sa kahirapan, di ba, alam naman natin yan. Pero it doesn't mean na hindi siya nakapagtrabaho because that was 2011, di ba? If you're going to add his total number of bills since he was a senator. He became a senator. May gitna sa 1,000 na yan. But since 2010 to now, meron siyang 500 plus na bills. And 44 of those passed into law, naging batas. At syempre, pinangungunahan niya nung RA 999, yung Free Legal Assistance Act, Meat Labeling Act, 20% expanded Senior Citizens Act. And then yung isa pang popular dyan was of course sa syntax kasama rin siya. And yung huli, yung he's the author of the biometrics law, which is no bio, no boto. So these are some of the main laws na kanyang naipasa. At although considering that he's a quiet type of person, kasi medyo takot na takot siya, medyo maharang yung edukasyon niya, yung kakulangan ng edukasyon niya to be more engaged dun sa mga debate, sa mga ano. So medyo may konting pagkukulang siya dun. Sabi nga niya, at least dito naman sa isang side, I was able to nag-excel. Able to produce something, deliver something for the people. Kay
So kayo po, ano po sa tingin niyo yung, syempre dahil nga given yung mga nasabi niyo po, ano po yung mga bagong mga batas na pinaplano po ninyo? I think first yung una is to expand yung ating incentives na pagbibigay, yung law na pagbibigay ng insentibo sa mga gustong mamuhunan when it comes to tourism. Local man yan or foreign. Second, we have to address our issues with the airports. What are we gonna do? Do we need the law? Do we need to amend some of these restrictions that's covering on our airports or kumbaga yung flight natin, diba, with KAAP, diba? So yun, tignan natin kasi yung ibang batas kasi natin we've been craft since 1935, since 1975, since, hindi na sila applicable by this time. We're, yung ating pag-develop right now, most especially yung modernization natin na tinatawag, most especially with the recent development of IT, of course, diba, information technology, talagang napakabilis. So we have to catch up. Actually, naiiwanan tayo. So I think we have to fast track and remove all these restrictions na nandyan man na para sumulong tayo. And once for all, yung ating internet connection, we have to address it kasi we're being labeled as the number one selfie capital of the world. Mm-hmm. We're being labeled as the number one Facebook user. Na pagtutweet tayo rin, di ba? So, but considering that what's our fast rate for our internet point? 5 Mbps? 3 Mbps? I mean, di ba? We have to look at this kind of things. And kasi if we're looking for progress, for development, we have to catch up. Yeah, we have to, kumbaga, we've been in 5150 ba yun yung unang telepono na, di ba? iOS 9 na tayo ngayon. So we have to upgrade also. So yun ang tinitingnan natin. Okay, Sir Mark, mo walang galang na rin po sa huwag po saan yung mamasamayin. Pero yes, kailangan lang pong maitanong talaga. Yes. Yun nga po yung nasabi niya na yung mga issue na pinukos. Yes, yes. Ngayon po yung allegation ng COA, ano po ba yun? Paano po ba natin didinawin yun? On our office, we've answered issues with COA. Kasi naman yung tinatanong naman nila, di ba? Yeah, yung mga iba't ibang issues. Minsan kahit sobra lang ng gamit mo ng ballpen, kasama yan. So sinasagot naman namin lahat yan. And yung mga issues, ang importante, wala ho kaming corruption na ginawa. It's just a matter of clarificatory with the COA. Kasi always ganun po yung process eh. Bibigyan kanila ng audit observation, di ba? So, and then we reply. Then we justify kung bakit. And everything is above the board naman sa amin, approved by the board before we implement it. Kasi we cannot pursue or we cannot implement something na hindi na approved ng board namin. So everybody, everything is across the board, aprobado yan. And we're just, kumbaga kung anong direction na binigay sa amin ng board, kaming management, doon kami papunta. That's what we're implementing. Para klaro lang din po sa Pepsters, ang sabi po kasi dun sa COA report, yeah, isa sa mga allegation na or findings nila is that merong mga pag-lease ng mga office buildings at na over budget, tas yung mga employees daw. I don't know with yung ghost employees kasi wala yun, definitely wala. Kasi what we do is we hire JOs, yung ginagamit namin sa mga airports as a travel tax counter namin, di ba? So sila yung mga tao, but since itong reorganization namin at saka yung sa bago namin, yung online namin with credit cards and everything, so nabawasan kami ng tao kasi ang problema namin konti yung nasa plantilla namin. Hindi namin pwedeng yun lang ang asahan namin. And this is a 24-hour job. So kailangan namin ng mga ibang shifting kami. I hope yung ibang nagtatrabaho on the shifting side, alam nila yon. So, but on the JO, mukhang wala namang ghost employees sa amin. And when it comes to our building, that's the building, the controversial building na pinalipat kami. Kasi before, we were in Calao. That's the old building, the Agrifina building, the old one, together with the Department of Tourism. So ngayon, we were directed to move out kasi National Museum owns the building. Mm-hmm. And gusto na niyang gawing museum yung building namin. So in short, pinaalis kami kasi squatter kami doon. So yun po, I was directed by my secretary, Secretary Mon Jimenez, to look for a place. So actually, we've looked with some areas in
in Macapagal area, then in McKinley area also. But ang problema is these are brand new buildings and then they're just giving us at least 3 floors of the building kasi we will be sharing it with BPOs also, di ba? Eh, we're holding cash. So yun ang ayaw namin. So itong building na nakita namin, it's a 10 floor building na kami lang. And it's a former bank. So may mga tellers kami sa baba, may tellers na sa baba, may vault na rin siya. So yun ang inano namin. So ang iniisip nila kasi, because it's in Makati, if you're going to look at it kasi mas mahal pa nga yung building, both kami. Ah, ang sabi ng secretary ko, we should be in the Makati district. Kasi nga, doon yung center for investment and everything, yun ang kinikater namin. So doon kami naghanap. So we saw that building, so it fits yung pangangailangan namin. And dumaan naman siya yung bids and awards namin, binidig namin siya. So I think walang ano man. So naklaro na po. Naklaro na po. Yes. Ang sinasabi lang kasi naman ng COA, why rent when we can buy? Eh yun din naman nasagot ko, yes. Tama ho yun. But for the meantime, we have to rent kasi wala pa yung building. And if we're going to construct our own building, it will take us 2 years, 3 years. And ngayon, wala pang approval ng board on whether we're going to put up a new building and where. Kasi wala pa tayong lupa. So that was the situation by that time. And I think we already clarified it. And our secretary supported our position. And I think wala na issue dun. Tapos po, ano, katulad din po nung sa dad nyo na pinupukol sa kanya yung pagiging high school graduate, yes, niya. Sa inyo din po may mga minsan, I think may mga interview si Tanya na nasasaktan siya pag sinasabi na minamaliit yung education, yung kayo po mismo. Pero to think na may maganda naman po yung educational background ninyo. Siguro ganito lang po yun. Nakakala ko kasi ng iba, mana-mana rin yung pagiging graduate yung tatay mo, hindi ka rin ka-graduate. Kung high school graduate lang yung father mo, minsan nakala nila pati ikaw high school graduate. Saka pareho kasi kayo yung tinahak, nag-artista ka rin. Yes, oo. Na-try natin ang pagka-artista, pero ang problema, hindi tayo ganun kagandahan lalaki. No, but hindi aside, actually talagang public service ang public servant ang talagang tinahak natin since 16 years old pa ako, mas nauna pa yung SK kaysa sa maging artista, di ba? Kasi ang patakaran ng aking magulang noon, hindi ka pwedeng maging fully active sa showbiz kung hindi ka college graduate. Kasi nga, you have to finish your studies first bago ano. So, yun naman, sa kakatalon at saka kakatalon sa kisame, kakatalon sa building, kakasakay ng kabayo, kakahati ng balas ng mga pelikula. Nabigyan naman ako ng magandang edukasyon na aking ama. Nakapagtapos ako ng kolehiyo dun sa English University sa amin. Nakapagtapos din tayo ng master's degree natin sa University of the Philippines. And na sa kaswertehang palad, medyo nakalampas pa tayo ng konti doon, nakakuha pa tayo ng programa sa Stanford when it comes to leadership in corporate area in the corporate field, and then we took leadership in a government field din sa Harvard University naman sa Amerika. Okay. So, yung master's degree po sa UP, ano po yung? It's sa developmental management, so parang political administration, Paul Ad, sa CIPAC, sa University of Los Baños. Public service pa rin. Yes. Correct. So magandang ano talaga sa... So pakiramdam niyo po ba talagang meron kayong malaking may offer as a senator given yung background and experience ninyo? Yes. Aside from, sinasabi ko nga kasi remedy ko lang naman yung sarili ko. Just in case, kamukha ngayon na matawag tayo na magserbisyo, kung ano man ang posisyon, gusto ko lang nahanda tayo. Kasi nga, nakita ko yung sa tatay ko na binabati ko siya na hindi siya nakapagtapos. So, gusto ko naman na kwalipikado ko. Gusto kong makita ako ng taong bayan na hindi lamang nila ako iboboto o hindi lamang nila susuporta ng isang Mark Lapid dahil anak siya ni Lito Lapid, di ba? Susuportahan naman nila ako dahil alam nilang may kakayahan ako, kaya ko, nag-aral ako, naghanda tayo, at may experience tayo, at higit sa lahat, meron na tayong napatunayan. So, meron na tayong contribution sa ating bansa. So, hindi zero, hindi flat na basta ka lang pumasok ng ganun-ganun lang. Kumbaga, hindi yan, hindi siya parang
golden, nasa golden spoon na lang na isusubo nilang sa'yo, nabiglang yun na yun. Hindi rin gano'n. Hindi gano'n kadali. Hindi nga po yung mga batikos ng iba na sinasabi, ah, artista lang. Yes. Tapos pumasok sa politika. Yes. Ito pa maganda po yung paglalabas nung to na iahayag nyo kung ano yung background nyo. So ano pong masasabi nyo rin sa mga nagsasabi na, ah, artista lang. Ba't pumasok sa politika? Alam mo, napakasakit din nun eh. Not only for me, but I think for all celebrities who are going into this field, na nasa field ng public service, di ba? Kasi not only me naman, we have Vilma Santos, di ba? We have Alfred Vargas. Hindi naman lahat. I mean, there are some na hindi sinuwerte or they weren't able to be productive. Pero meron din naman na productive, naging successful sa pagsiservisyo and kasama na nga yung dad ko rin dyan sa mga celebrity. So, tayo naman tumatahak na talagang hinaharap natin at sinasabi natin sa taong bayan na meron naman tayong nagawa at hindi lamang dahil artista tayo, doon lang naman tayo sumasandal. At siguro ako hindi ko nga makonsider doon nga akong sumasandal eh. Because I was not very active in showbiz naman, hindi naman ako sumikat talaga as an actor. I was very more well-known in the public service side, sa politika, rather than in the showbiz side. But of course, hindi mo rin maalis because my dad, di ba? Senator Lapid, is talagang ang pamilya namin came from the showbiz talaga. But yun nga, as I said, talagang sana makita naman din nila at huwag nilang lahatin yung industriya natin na when it comes to the showbiz side. Marami naman po ang nakatulong sa ating bansa. Ayan, for the second part of our Pep Talk Election Watch Edition, hihinga natin ng reaction si Sir Mark about sa mga position niya on certain issues. Umpisa na natin, sir, ano yung number one? Number one, sir, kasi recently nakita natin yung isa sa mga headline na although you're against divorce, you're pro same-sex marriage. No, I'm pro divorce. Ah, pro divorce. Yes, I'm also pro divorce. I'm pro-divorce, I'm pro-same-sex marriage. Mm-hmm. So, ang reason for the same-sex marriage is, actually, I'm more on the same-sex union rather than the marriage. So, kasi, ang akin kasi, isang pinoprotektahan ko at binibigyan ko ng mas matimbang na paglaban is yung karapatan ng bawat isa. Kasi yung sa religious side, hindi naman ako nakikipag-argumento doon. Sa lahat ng ako, sagradong katoliko ako, as a matter of fact, galing, I'm a former seminarian also, minor in San Fernando, Pampanga. I've been inside the seminary for 3 years, so yung doctrine namin, alam namin yun. But I'm applying as a public servant, di ba? So public servant means, I mean, it caters to the general public, everybody. And for me, I think it's about time that we give the LGBT community the respect that they needed, and we need to recognize them, we need to protect them under the law. Kasi nga sabi ko, we're not talking, we're not debating our religious right when it comes to that, kasi our Catholic beliefs, our religious belief has its own doctrine. Mm-hmm. Ang sinasabi ko lang is we give under the law, under the state, bigyan natin ng karapatang respeto, pagkilala, at kumbaga, batas na pumuprotekta para sa ating LGBT, most especially ako, nanggagaling ako sa tourism side. And I've seen how big, sa tourism lang ha, nakita ko kung gaano kalaki ang contribution ng LGBT community to the tourism sector. And sa totoo lang, hindi lang naman sa tourism, di ba? Alam naman natin, kahit sa iba't ibang industriya, malaki ang contribution nila. So, ang akin lang, tinatayuan ko, as a public servant, we have to serve everybody, whether you are majority or you're minority. So, pantay-pantay lang bilang tao. At ang sabi ko nga, kung yung mga isunod ko na, kasi nga, tulad nga ng mga PWD natin, yung mga person with disability, merong batas. Senior citizen natin, may batas. Ang ating mga hayop, meron ding batas. Yung Animal Welfare Act, di ba? So, bakit na
naman hindi natin pwedeng bigyan ng batas na poprotekta doon sa ating tao at mga to, di ba? So, yun lang naman ang position ko doon. So, mali daw po ng gusto nyo is civil union, same-sex union, same-sex marriage. A protection under the law. Kasi ang problema, when doon sa ating mga LGBT people, ito ah, concrete example na halimbawa kayo magkasama sa hospital, hindi ka man pwedeng humarap doon, pumirma, or hindi kayo recognize ng hospital kasi hindi ka naman part. Dahil ang hahanapin nila yung nearest kin. Kapamilya. And napakasakit nun kung nag-aagaw buhay na yung kasama mo, yung kaibigan mo, kapartner mo, but simply for that reason, hindi ka ma-recognize. Mahirap yun. That's discrimination, di ba? So, yun ang nilalabanan natin. But, mahaba ang dadaanan natin, marami tayong pag-uusapan, pero kailangan na natin simulan. Yun ang lagi ko sinasabi. Kasi kung hindi natin sisimulan mo yan, kailan pa? Gagamitin lang ba natin siya laging as a political issue, di ba? So, dadaan, gawin natin makatotohanan. So, pag-usapan na natin, and let's invite all the concerned. Kasi we have to amend the family code also, di ba? Kasi maliwanag sa family code na lalaki at babae lang ang pwede doon. So, yun naman yung sa pagpapakasal, di ba? So, we have to check kung ano ba talaga lahat, pag-usapan na, and then we'll see from there. Ako naman yun lang ang akin. Kung suswertihin tayo, ilalaban natin ang karapatan ng lahat. And on the divorce naman, pro ako sa divorce for the reason that napakamahal ng annulment. Alam natin yan. Mahal ang annulment and yung process ng annulment, it's very traumatic. Traumatizing and kasi, di ba, hindi maganda eh. Maliban sa mahal na siya and ang akin kasi I have to protect, ang paniniwala ko, I want to protect yung mga kababaihan natin, yung mga pamilya, at lalo na yung mga mahihirap nating kababayan na talagang inaabuso. And hindi naman ako gumagawa ng storya. These are all over the news. Napo-front page yan, di ba? Yung iba, inaabuso na yung asawa, pati yung mga anak. So, hindi sila makaalis dun sa ganung sitwasyon. Alam ko yung nasa constitution natin sinasabi na yung pagtibayan ng pamilya. Yes, andun tayo. Pero syempre, kung ito naman ay naabuso, kung ito naman ay hindi na makatao, di ba? Yung iba, marinig natin, may mga masamang nangyayari dahil dyan. So, I think bigyan naman natin ng karapatan na proteksyonan ng mga kababayan, ng pamilya nila, ang mga anak nila pagdating dito sa ganitong sitwasyon na talagang mas affordable, mas madali, mas malinaw para sa ating mga kababayan na magkaroon ng access pagdating dun sa paghihiwalay nila. But syempre, aside from that, ito yung mungkahi pa lang naman, di ba? So, titingnan natin yung mga paloob kung saan sisiguraduhin natin yung 100% protection ng mga bata. Dahil yun ang unang-unang pinangangalagaan natin sa Estado. So, yun po ang tinitingnan natin. Dahil sa ngayon, we have three. We have annulment, we have legal separation, and then we have yung void ng anong marriage. So yun ang tinitingnan natin, and both of these three are hindi madali. Kasi yung isa, legal separation, isa, although legally separated kayo, pero hindi ka na pwedeng magpakasal ulit. So ay kung paano kung ikaw ay nakahanap ng ano, di ba? So people, we're doing it right now. Other people are doing it na naghihiwalay sila pero hindi naayon sa batas eh. Kaya nga yung protection ng mga bata, ang bata ang kawawa eh. So yun lang naman yung ino-offer ko na magkaroon ng mas madali, mas mabilis at mas pantay-pantay na access at karapatan yung mga naabuso natin, mga kababayan at pati mga bata na rin. RH Bill. RH Law. RH Law. It's already a law. So wala, pabor naman tayo. It's already a law. And if you're asking me about the budget cut nung itong latest issue natin itong nakaraan, I strongly oppose it. I'm not in favor of it kasi ang akin is kailangan natin proteksyonan yung mga kababayan natin, bigyan natin sila ng option at nandyan na yan, batas na yan, dumaan naman tayo sa demokratikong proseso. Respetuhin natin at saka natin implementan ng maayos. So yung mga use of contraceptives, yes. Kahit na despite of
hanggang ngayon nakakakuha siya ng mga batikos from... Ang akin naman is bigyan mo lang ng option at protection yung tao. Di ba, ikaw naman, ikaw ang babae, ikaw ang lalaki, it's your option. Ikaw ang may call niyan, pero at least, we just give them yung opportunity na nandyan yan. It's there. Linilegalize lang natin, binibigyan natin, and alam niya naman siguro, bigyan natin ng chance na makapagplano ng family planning yung ating mga kababayan, di ba? So, kasi yung mga taong, yung mga kababayan natin na walang trabaho, di ba? Mas mabilis na magkaroon sila ng anak because simply wala silang ginagawa plus hindi available sa kanila itong mga ganitong klase ng alternatibo. So, yun ang tinitignan natin kasi sa ngayon na sino ba ang magsasakripisyo sa darating na panahon? Di ba yung mga kabataan din, yung mga bata rin mismo, no? Hindi mabigyan ng magandang kinabukasan. And sino magbaburden? Tayo rin. Tayong Pilipino rin. So, yun lang ang akin. Yun ang pinuposisyon ko. Sir Mark, yung mainit po na pagtatalo tungkol sa pag-ano ng BBL, namtong sa Moro Basic Law. Sa BBL, hindi ko nabasa yung other version. I just read yung isang version. So, meron lang akong isang against. On the current version niya, kasi pagbibigay ng karapatan o pagpapayag na makapagtayo ng sariling bandila. Hindi ako pabor doon kasi ayon sa constitution natin, di ba? Iisa lang ang ating bandila. Tayo Pilipino, tayo bansang Pilipinas. Isang bandila lang. Pero kung tayo papalarin, itutulak natin ang kapayapaan. Kung ano man yan, kung yan pa rin ba yung BBL, kailangan we just have to harmonize, collect all the pieces para mabuo natin yan. And we will ask all the people concerned na dapat kasama sila talaga rito sa pagpapasa nito, including our Christians, yung mga Christians na kababayan natin na nandun sa Moro, sa Muslim or sa areas nila, sa Moro areas, na talagang kasama sila dun. Kasi kami rin naniniwala on the tourism side that kapayapaan ang ating susi. And sino ba may ayaw ng kapayapaan, di ba? But I think maliban sa pagsusulong ng kapayapaan is we also have to educate peace. We have to teach peace. Ano ba ang peace, di ba? The culture of peace. Yun ang akin, aside from passing a law. Kasi without educating the culture of peace or teaching the culture of peace to our people, a law is just a simple guidelines or anything. Hindi naman nila naintindihan, di ba? So dapat kasi nanggagaling yan sa loob natin, sa isip natin. Talagang gusto natin yan. Dahil yan ang ayan po ang susi sa ating pag-asenso. Isa na lang po. Territorial dispute with China. Territorial dispute on what are you asking? Definitely, I'm objecting it, di ba? And I'm in the position that I'm in favor of pursuing it to the UN, and I'm not in favor of having a bilateral talks with China. Kasi we've done that. Ginawa na natin yung bilateral talks na yan. It's since 1995, ginawa na natin yan. And what China, anong ginawa ng China sa atin? Pagdating natin sa isang kwarto nag-usap, ayoko kayong kausap. Wala tayong dapat pag-usapan. Wala rin. Plus kapag ginawa natin ngayon yon, matatalo tayo sa kaso natin sa UN. Kasi ang sinasabi nga nila, ito yung mga na-research ko lang. Kasi pag ginawa natin yun, ang sasabihin ng China sa UN, nakikipag-usap naman kami, nakikipag-bilateral talks kami. So, ano pang pag-uusapan natin? So, sa ngayon, ang position natin is talagang nag-encroach kayo dun sa aming sovereignty. So, kailangan panindigan natin yun at tatagan natin yung position natin dun. Pero maliban dun, syempre, ang atin pa rin ang sinusulong natin is yung payapang pag-uusap through UN na talagang matulungan tayo and not through harsh action or war or militarization, di ba? So, kasi in the end of the day, tayo ang kawawa. I think some of the parts dun po sa island are militarized. Yes, that's why we're condemning it. Yun ang isa sa mga issues na talagang pinananawagan natin ng tulong, ng pansin sa international community na talagang meron na nga ang misayo dun, di ba? Mm-hmm. So, it's very alarming, and I think after the election, we really have to focus on that issue, and talagang kailangan natin seryosohin yan. May dagdag lang po ako.
political dynasty. Yes. Bill, ano pong standing? In favor tayo sa political dynasty. In favor tayo po sa political dynasty kasi although sinasabi nila we are part of a political dynasty simply because our last name is popular, but if we're going to look at our history, we started in 1995 and then I replaced my dad as a governor, so hanggang ngayon pa lang naman kami, hindi kami sa pamilya namin, hindi kami nagsimula as a politician. Siguro more on a dynasty, on a showbiz side, dahil yung apelido ng Rapid has been there for how many years, diba? Pero pabor tayo dyan at sa katunayan, antayin natin. Napapanahon na rin siguro dahil panawagan na ng tao. Nasa constitution naman po natin na nandun yung anti-dynasty provision. Kaso wala nga lang guidelines, walang batas na nagsasabi. So sa amin naman, wala naman kaming nilabag doon, di ba? Wala naman kami nilabag. Pero ang amin ay dumaan kami sa demokratikong proseso. Nakampanya kami, nagpakilala kami sa mga taong bayan, hindi kami in-appoint doon sa mga posisyon na yan. Hinalal po tayo at tayo'y nagsirbi naman ng maayos sa ating mga kababayan. So I think hindi naman kami, kumbaga, parang ng abuso, hindi kami dynastya, hindi kami diktadorya, di ba? So yun po ang posisyon namin. Pero I think it's about time na lagyan na natin para matapos na yung issue na yan. Antayin natin yung batas, kung ano ba yung guidelines diyan, at malaman natin kung ilan ba talaga. And dun ko ho talaga pinapalakpakan ang ating mahal na Pangulong Aquino na pinirmahan na rin niya yung SK Reform Law. Yung bagong batas na SK Reform Law na kung saan meron na siya anti-dynasty provisions, meron na siyang guidelines na nakapalabdan. And I think siguro yun na ho yung simula sa matagal nating inaantay na pagsulong ng anti-dynasty bill. Okay. Yung last po, Freedom of Information Bill. Sa FOI, pabor tayo doon kasi although ngayon, nangyayari naman, di ba, nakapost yan, pero ang atin lang is bigyan natin ng mabilisan, malawakang access yung ating mga kababayan pagdating sa kabandang bayan. Kasi lahat yan ay nanggagaling sa kanila, so gusto natin ng transparent na pangungobyerno at yung information ay nandoon. So except for issues na siguro ang hindi ko lang masusuportahan doon ay yung mga militarization na information na mayroong classified information, medyo dapat national security is talagang dapat nakatago yun. Kasi kapag yun ay sinama natin, tayo naman ay nalalagay sa mga hindi magandang sitwasyon, lalo na meron tayong issue with China right now. Okay. Ayan. At dahil dyan, Pepsters, it's now time for our Pep Talk Challenge! Very easy lang yung game namin, Sir. Yes, ano pa, one word game. So magbibigay kami ng name, tapos magbibigay kayo ng description dun sa... Isang description lang po. One word lang. One word lang. To describe yung pangalan na babanggitin. Pangalan o bagay. Okay. Sige. Yes, sir. Simulan ko na. Yes, sir. Ano ba ang nakalagay na una? Ako na po. Ano, si Gloria Macapagal Arroyo. Aggressive? Tanya Garcia. Loving? Ito po, baka yung kagulat niya. Yuri Park. Controversial? Gusto niyo pong mag-ano, laman yung chika. Lito Lapid. Teka. Sige. Very, maliban sa loving, industrious. Industrious. God feeling. Mar Rojas. Malinis, masipag at totoo. Tatlo. One word na. Ayan. Thank you very much thank po, you, sir. Thank for you. Ayan. So, bago po tayo magtapos, 30 seconds po para bakit kayo dapat iboto ng taong bayan, hindi ng senator. Ayun, simple lang po kung tinatanong niyo kung bakit ninyo iboboto ang isang Mark Lapid, ang simple lang ang kayang isagot po ng isang Mark Lapid sa inyo dahil na naniniwala po ang isang Mark Lapid na sa kanyang kabataan ay bitbit po niya ang bagong pag-asa ng sambayan ng Pilipino na makalikha ng trabaho at kabuhayan gamit ang turismo tungo po sa isang magandang kinabukasan. Wow, meron pa siyang 5 seconds left. Thank you very much. Thank you very much po. Salamat po. Naapektuhan po
po ba kayo pag nung naging viral yung saging lang ang may puso? No, hindi. Actually, ako tawan-tawa pa ako doon eh. Kaya po ba yung pang-iira? Hindi ko na siya matandaan. hindi ko na siya ma-emote eh. Ano ba yung kayong dalawa nga hawak sa tabi?